Hi guys! Welcome back to my mini vlog and ayun nga po pala, pasensya ulit dun sa boses ko. May sipon pa rin po ako. At inutusan na nga pala ako ni mama na maggupit-gupit nito. Ayan. Oh. Tapos magiging busy nga pala ako kasi kinuha ko na din yung sunrods yan. Tapos gugupit-gupitin natin yan ng mga maliliit na pieces. Hirap na hirap pa nga ako. Sinabi ko nga kay mama na yung malalaki na lang yung bilhin, kaso ayaw niya. Hindi daw niya kasi makontrol. Hindi daw niya makontrol na malaki yung bibili niya kasi masyadong mahal. Tapos nahulog pa nga yan. Tapos inayos-ayos ko nga muna tong... Tapos nga pala, pinagupit-gupit ko nga pa rin yan. Tapos nga nagrereklamo ako, ba't kasi ang tigas-tigas para gupitin ito? Oo. Mamaya ka na pumasok. Ay, tapos, hindi ko alam. Ginupit ko na din tong Tide na maliliit na naman. At ito nga ang pinakamahabang Tide na nakita ko sa buong mundo. Tapos, tawag dito? Tapos, ginupit ko na naman tong Downy bra. Tapos, ayun na nga pala lahat nung nagupit ko. Oh, diba guys? Diba? Ayun nga pala. Gusto nyo kainin natin yan. Di joke lang. Tapos, mag-unboxing na naman tayo. Bye, guys! For today's vlog po ay mag-unboxing na naman po tayo. Oh my God. Ito po. Ito. Ay, bawal nga pala kagatin, no? May virus. I almost forgot that. Be, hirap, be. Ay, ayun. Be, excited na ako, be. Ay, ba't baliktad, oh, be? Baliktad siya. Matagal ko na to hinihintay, be. So, wag kang dyan. Uy. Sana hindi na to scam. Ay! Oh my God! Yung isa po kasi na to, ay pinamigay ko doon sa ate ko kasi medyo malaki. Baby ko to! Sukatin nga natin. O, ayan yung pa ako, guys, ha. Ayan yung pa ako. Ay, baliktad. O, ayan yung pa ako. To. Ay, gagi. Hala, gagi. Ang ganda, be. Tapos, ayan nga po pala yung costume natin pag nasa school na tayo. Ayan nga pala din yung nabili ko. So, ayan guys. So, pasensya na sa kalat. Pasensya na din sa record ko. Ang ganda-ganda nga. Ayan nga pala yung nabili ko. Tapos, late na nga dumating yung pizza namin. Kaya, ininom ko. Ayan nga pala yung gamot ko para sa sipon. Milk tea. Oo, gamot ko yan, be. Oo, social ako, be. Gamot ko yan. Totoo. Gusto nyo? I'm a Boba King. Tapos, late na nga din. Mga 7 na, guys. Dumating na yung yung pizza. Gusto mo? Saka yun lang, guys. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye, guys.